Hi langga! Welcome back to my channel. I'm Jun Salmorin at kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell para updated ka kung may bagong video akong i-upload. And today's video, mag-harvest ako ng sili. Ito yung siling demonyo. Gagawa tayo ng chili oil. Panoorin mo hanggang matapos ang video na to. So heto na guys, ang aking siling demonyo. Kinuha ko lamang ito sa aming tanim. Ito yung pinakamaanghang na sili. Mas maanghang pa to sa siling labuyo. Gagawa tayo ng chili oil. Ito po yung gagamitin nating sili, siling demonyo. Ang gagawin ko po dito ay i-chop ko. Pwedeng gamitan ng kutsilyo or pwedeng gamitan ng gunting. Pero ang gagawin ko ay gagamitan ko ng gunting. At para safe na rin at hindi po magiging maanghang ang aking kamay. Kasi sobrang anghang daw nito siling demonyo. Panoorin itong video na to. Gagamitan natin ng gunting at saka plastic na pansapin sa kamay para hindi po magiging maanghang ang ating kamay. Sasama na lang natin po ang buto. Yan, guntingin lang natin siya ng maliit. Wow! A few moments later. So ayan guys, natapos ko na rin gupitin ang mga sili pero sobrang anghang po. Ramdam ko na po sa bibig ko na parang mainit-init na tsaka yung sa ilong ko banda. Grabe po, sobra po kahit yung amoy lang po ng sili, matapang na. Ito po, ipapakita ko sa inyo yung sili na ginupit ko. Ngayon guys, maglalagay ako ng sibuyas at saka bawang sa aking chili oil. Wow! Para madaling balatan ng ating mga bawang, kailangan lang natin tanggalin yung bawat isa, yung mga butil. Wow! Para madaling balatan ay pipiin lang natin to bawang ito. Yan. Hindi madaling balatan. Ganun lang. Lahat. Ganun lang. Pagkatapos nating balatan natin mga bawang, ay tadtadin natin ito ng pino. Hindi po ako expert sa pagdating sa paghiwa. Nakikita ko lang, napapanood ko lang po sa mga TV, mga na mahilig magluto. Kaya marunong na rin akong maghiwa kahit kapag. Susunod na rin natin ang sibuyas. Tatadtadin natin ito ng pino. Kagaya din ng bawang. Ngayon, magbabalat na tayo.
Actually, hindi ako expert sa paggawa ng chili oil. Napanood ko lang din to sa mga ibang vlogger na nagluluto ng chili oil. So ngayon, gagawa lang ako ng chili oil na ayon sa aking kaalaman. Ito na, tapos na yung pagbalat, huwain na natin ng pinito. Kagaya ng bawang. May technique din daw sa paghihiwa. Ay ganito yung kamay. Para hindi po mahiwa yung kuko. At nakaganito yung posisyon daw. Kaya itinuro din ito ng aking wow! na mahilig magluto. Huwag daw ganito yung paghawak ng sibuyas, kailangan ganyan daw para may guide yung chili. Yan, ganito paghawak. Wow! Ginagamit ng hiwa ito, yung ganitong klase ng paghihiwa. Bawa, maghihiwa kayo ng carrots, patatas. Para mabilisan at saka hindi na damay yung maghiwa yung mga ganito. Ano kayang kinalabasan ng luto na to? Yung chili oil na ginamit ko yung Siling Demonyo. Sobrang anghang yata ito. So para mabawasan siguro yung anghang, maglalagay ako ng konting asukal para ma-minimize natin yung anghang. Kasi baka pag sobrang anghang naman, hindi na natin kaya. Last na sibuyas. Sibuyas na pula pala yung ginamit ko dahil maliliit. Kasi ito lang yung available sa sibuyas. Ito na guys, tapos na yung ating sibuyas at saka bawang. Pinagalo ko na lang kasi isasabay ko lang ito. Ito po ang mga sangkap na kailangan natin. Kailangan natin ng sili. Gumamit ako ng asukal at saka asin, bawang at saka sibuyas, mantika, at saka lagayan na rin ng aking chili oil na gagawin. Tara, samahan niyo ako sa aking pagluluto ng chili oil. Antayin natin na matuyo ang ating kawali bago natin lagyan ng mantika. Wow! At kapag tuyo ng ating kawali, pwede na natin lagyan ng mantika. Gumamit ako ng cooking oil lang na nabibili sa ating palengke. Balik kalahating bote ito. Ibubuhusan natin ito lahat. Wow! At antayin mainit at kumulo ang ating mantika. Yan na guys, kumukulo ng ating mantika. Pwede na natin lagyan ng ating bawang at saka sibuyas. Haluin lang natin ang ating bawang at saka sibuyas hanggang sa mag-golden brown. Ginagawa mo! Ginagawa mo!
bawang, pwede na nating ilagay ang ating sili, siling demonyo. Kuluan lang natin ito. Hanggang sa maluto ang sili. Ang itsura ng siling demonyo parang siling ano din, bell pepper, siling bell, yung malaki, pero hindi siya gaanong pabilog. Antayin na natin siyang magluto. Maganda ang kulay ng sili, yung medyo golden. Pwede na natin siyang lagyan ng, pwede na natin ilagay ang ating isang kutsarang asukal at saka isang kutsarang asin. Sabay na natin para yung lasa ay manuot dun sa sili. Masipsip ng sili ang alat at saka tamis. Naglagay ako ng asukal para medyo mabawasan ang anghang ng sili. Hintayin lang natin hanggang sa maluto. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, click subscribe na po at i-hit nyo na rin po ang bell at saka piliin nyo po yung all para po ma-notify kayo kung may bagong video akong i-upload. Ayan po, luto na ang ating chili oil. Patayin na natin ang apoy. At saka antayin lumamig bago isalin sa ating paglalagyan. Dumako na tayo sa ating greetings. Shoutout nga pala kay Kuya Jereyl Fernando na laging nanonood sa aking vlog. Maraming salamat po. Yes, sa mga nangangailangan po ng service, lalo na yung grupo na aatin ng meeting o seminars from Libertad Antique to San Jose Antique or vice versa, pwede nyo pong kontakin si Kuya Jereyl Fernando. Ilalagay ko lang po ang cellphone number down below sa description box ko. And shoutout nga pala kay Gian, Aning, kay Dayna, at sa family ko, sa friends, at saka sa mga classmates ko. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. Bye langga! Langga ko, ikaw, ano man matabo palangga-langga.